Parasitiko. Tiko. Parasitiko. Space O. Palaasa. Space palaasa. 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 Space ng ng. Isang. Space isang. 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 Tao. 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 Kung. Kung. Space. Kung. Kung. Ayan guys, ito yung tinatawag na braille. Ayan, braille. Braille ang tawag nito guys. At ang green na ito, ang tinatawag na stylus. Ito yung, ang itim, ito yung ginagamit sa pagsusulat ng mga hindi nakakakita o may sakit sa mata. Ang color green na ito yung pantusok o tinatawag na stylus. Ito yung mga ginagamit na pansulat sa mga taong may sakit sa mata o may kapansanan na hindi nakakakita guys. Ayan guys. Ayan. So ayan guys, ay pagpapatuloy namin yung aming pagsusulat. Hindi. H-I-N-D-I. H-I-N-D-I. Hindi. Space, nagiging. Space, nagiging. N-A-G-I-G-I-N-G. Nagiging. Nagiging. Manang nagiging? Space, aburido. Space, aburido. A-B-U-R-I-D-O. Aburido. A-B-U-R-I-T-O. Aburido. Space, may. Space, matinding. Space, matinding. M-A-T-I-N-D-I-N-G. Matinding. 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 T-I. T-I-N-D-I-N-G. T-I-N-D-I-N-G.
matinding. T-I-N ma? Oh, T-I-N. D-I-N-G. No. Space, suliranin. Space, suliranin. S-U-L-I-R-A-N-I. No. Oh, tuldok na ni siya. Buhay. So, magsugod na pug ka sa laing sentence. Sugod sa laing sentence. No. Space, kaya. Space, kaya. Space, naman. Space, naman. Space, nakagagawa. Space, nakagagawa. No. Nang, space, nang. Space, nang. NG. Y-A. Oh. Pagpapasya. Asa naman ka? S. Oh, S-Y-O-N. S. Y. Oh, S-Y-O-N. Implikasyon. Mana? Space, ang. Space, ang. Mana? Ugaling. Ugaling. Letter U na siya. Ugaling. Ling. L-I. Ugaling.
Na? Space, bahala. Space, bahala. No. Space, na. Space, na. Tuldok. Na. O, manaang na? O, another sentence. Ang. Ibig, space, ibig. Space, ibig. Letter I na siya parehas. Ibig. Mana? Space, ipakahulugan. Starts with letter I. Hulugan. Letter U parehas. Hulugan. Mana? Space, nang. Space, nang. NG. Space, bahala. Space, bahala. Na? Na.